good morning! Siyempre, pag nagpasukan, usapang exam na kasunod niyan. So, ano nga ba ang mga gagawin kapag mag-e-exam na? At saka anong goal mo kapag exam time? Pumasa lang ba? Or maging highest ka? Mahirap siyempre kapag pumasa lang, ang kalapit nun bagsak. Pero yung highest, ang kalapit nun, pasado pa rin. So, pag-usapan natin. Teka, exam, how many letters? E-X-A-M, apat. So, ano nga ba yung exam? Pwede nating sabihin na ang exam ay extra aral muna. Kaya siya exam. Okay? So, sige, sa video na to, let's talk about the 12 tips para malaman natin ang pinakamagandang gawin para pasado o highest sa exam. Tip number 1. Huwag basta mag-memorize ng lesson or yung topic na nire-review mo. Bakit po, ma'am? Kasi paano kung essay ang sasagutan mo o kaya yung true or false or yung mas magandang version ng true or false, yung modified true or false. So paano mo siya i-analyze? Minsan naiiba yung words. So ang ginagawa natin pag minememorize natin yung sakto, pag iniba ni teacher or ni professor, nahihirapan tayong hulihin yung main thought. So mahalaga alam natin yung pinakang concept. Naiintindihan natin siya para ipa-essay man yan, ipa-true or false man yan, modified true or false, everything, kayang-kaya mo lahat yun. Okay? Number 2, mag-review 2 weeks bago ang exam. Okay? Mahalaga na meron tayong time frame na enough lang, hindi tayo nape-pressure, hindi tayo nagmamadali. Kasi ang hirap mag-review kapag naghahapit ka ng husto. So, hindi mo malaman anong uunahin mo, 7 subject mo, 8, siyam, alin doon ang mauuna. So, definitely mas maganda kung mas mahaba pa yung time. So, it could be 2 weeks or 3 weeks or more. That's a lot better. Tip number 3, i-record ang Q&A or question and answer sa cellphone or any recording device. So ito ay para madaling maalala na parang lyrics ng kanta. Halimbawa, what is communication involving words? So ang sagot doon, verbal. What is the type of communication involving facial expressions, gestures, body language, and other wordless signals? Answer, nonverbal communication. What is the type of nonverbal communication that involves touch? So ang sagot, haptics. Okay, so madaling i-record, tapos madali ring pakinggan, madaling maalala. Okay? Tip number 4, gumawa ng mnemonic device na nire-review para sa mga enumeration. Okay, halimbawa, stages of speaking. So, BPRA, breathing, phonation, resonation, articulation. Okay, so halimbawa, who are the 3 great Greek philosophers? Spa, Socrates, Plato, Aristotle. So, pwede tayong gumawa ng mga ganon. Okay, number 5. Huwag mag-review ng tuloy-tuloy. Are you familiar with the Pomodoro technique? So, magandang alamin mo yung Pomodoro. Ang principle doon ay concentration and cutting into short breaks. Bakit kailangang i-cut, ma'am? Bakit hindi dapat tuloy-tuloy? Kasi nagra-rumble sila sa utak natin. Okay? So, parang pagkain, dinire-diretso mo. Dire-diretso ka ng kain, baka mabulunan ka. So, kailangan merong intervals, merong break. So, parang water break, CR break, and the like. Okay? Tip number 6. Ito parang secret to, pero i-reveal ko sa inyo ha. Balikan ang mga quiz na nagdaan, okay? In the past weeks or within the term. Within the term rather, in the past months. Ma'am, bakit po? Kasi dun sa mga quiz na yon, merong kinukuhang mga items dun. Kaya reviewin mo yon, balikan mo yon dahil for sure may mga kasamang items dun. Okay, so itabi mo yung mga previous quizzes ha. Huwag mong itapon or ilagay kung saan. Please put them in an enclosure or at the cover of your notebook. Okay, wise yun ha. Okay, number 7, gumamit ng Quizlet or any quiz app sa ating mga technological devices. Maraming ino-offer na app para sa efficient and effective studies. So, gamitin natin yun, okay?
Or kung wala naman, ma'am, wala po akong Quizlet, you can do it manually. So, isulat yung mga tanong, tapos lagyan sa gilid kung anong sagot. Then, pwede mong takpan yung gilid, ipitan mo ng papel, okay? Tapos, dun ka magsagot sa nakaipit. Then, titingnan mo ngayon kung ano yung nandun na sagot sa original paper. Okay, so pwedeng manual, pero kung meron ka rin lang namang device at meron kang access for this internet applications, you go for it. Okay, Quizlet is one reliable application for review. Okay, number 8, huwag masyado magpuyat 2 nights before or especially the night before the exam kasi baka mag-mental block ka. So, sayang yung review mo kung during the exam ay makalimutan mo. Mahalaga yung tulog, ha? Okay, so matulog ng maayos. Especially the night before the exam. Number 9, exam day. Kalma lang sa araw ng exam. Okay, the more kang ma-excite, the more kang ma-tense, nako, baka makalimutan mo yung mga bagay na alam mo. So, keep calm. Okay? Number 10. Sundin ang panuto or directions. Basahin mabuti. Kadalasan, I encounter this with my students. Before they begin, I read the instructions. I give them reminders na basahin mabuti yung exam, directions, at sundin. Kaso, na-excite sila, for example, sa question 1, question 2, kasi alam na alam nila yung sagot. So, sinagutan ka agad. For example, ang sabi, underline. Ang ginawa naman nila, binilugan. So, counted ba yun? Of course, if you don't follow the directions, hindi siya makakount. Okay? Number 11. Unahing sagutan ang madadali. So, yung madali, unahin mo na yon. Yung mahirap, i-reserve mo sa bandang huli. Mahirap kasi na umpisa pa lang, drain na kaagad yung energy mo, nahirapan ka na kaagad mag-isip, na-torture ka na. So, unahin mo yung madadali at yung sure na sure ka sa sagot. Okay? And the last one, ipapasa na yung papel. Huwag makikipag-unahan or huwag magmamadaling isubmit yung papel, especially kung may time pa naman. Ma'am, bakit po? I have encountered this several times. They are good students. They are on top of the class. Ang nangyari, na-pressure kasi nagpasa na kaagad yung kaklase. So parang siya na lang, ilan na lang sila? 5? So, minadali pa niya. Eh, may time pa naman, may 20 minutes pa. Hindi na-review yung sagot, yung pala, hindi nasagutan yung 2 items sa likod na essay part, which are, you know, equivalent to 20 items. So, sayang na sayang. Okay? So, review. Use the time to check everything in your paper or in your exam. Okay? So, guys, alam na this. Okay? Baka panayang dasal natin, pero panayang bantay natin ang notification sa cellphone. So, of course, hindi natin pwedeng pagsamasamahin yung pagre-review, pag-wish na makapasa, pero bantay sa notification sa ating social media accounts. Isa-set aside natin syempre yun. Kasi walang tip na gagana kung tayo ay nagbabantay ng notifications sa social media. So, focus! F-O-C-U-S. Focus. Alright, so sana may napulot kayo dito. Tandaan, no aral, no learning. No review, no answer. No answer, no grade. Sorry. Ayoko mangyari yon sa estudyante ko bilang guro. And for sure sa'yo bilang estudyante, ayaw na ayaw mo mangyari yan. So, go review and go get it. Okay, so thank you so much. Do not forget to subscribe my channel and click the bell icon for more lesson videos, practical tips, and anything educational. Thank you so much. Have fun learning.